Bartender. Umok siya, di ba? Hindi siya guys, nanawag ko. Kaya kung hindi mo lang itampan niyo ang bar, kahit kaya, makita niyo ang line sa bar. Sa sunod. Sa sunod ano eh. Picture taking. Picture taking. Ganda na sila picture taking. Plastar. Joy, forward gamay ka, Doy. Nagabay, diri na gamay.